Magandang panahon po muli sa inyo. At sa video natin ito ay pag-aaralan natin kung ano ang dapat gawin sa iyong relo kung ito ay di-battery. Pag-aaralan po natin yung mga sekreto upang ang iyong relong di-battery ay humaba ang buhay, hindi agad pasira-sira, hindi ka pabalik-balik sa gawaan. Lalo na kung ang relo mong di battery ay original at mamahalin, ito po dapat ang iyong laging gagawin. Ngunit kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay paki-subscribe ang aking channel, hit ang notification bell, like and share upang lagi ka pong update sa mga susunod ko pang video. Simple lamang po kung paano malaman ang relo na di battery. Unang-una, babasahin mo po sa takip ng iyong relo. Sa ilalim, nakalagay po dyan ay quartz. Ano po? Ibig sabihin, di battery po yun. At pangalawa, ganito po ang takbo ng relong di battery. Ngunit sa panahon ngayon, may mga lumabas ng bagong di battery. Ano po? Ang takbo po niya ay hindi na po pa isa-isa. Hindi na po pa isa-isa, tuloy-tuloy na. Katulad na po siya ng automatic na relo. Ngunit kahit na po ang takbo niya ay tuloy-tuloy or para po siyang automatic, basahin niyo pa din po yung takip. Pag nakalagay po ay quartz, kahit na po tuloy-tuloy ang takbo niya, tuloy-tuloy, hindi po yung pa isa-isa, basta may nakasulat na quartz, iyan po ay di battery. Ngayon, ito po yung mga bagay na dapat niyong tandaan upang maging ligtas sa mabilis na pagkasira at upang tumagal ang inyong mga relong di battery. Number one, dapat po ang ilalagay mong battery ay original. Kapag pupunta ka po sa gawaan, ang sabihin mo sa kanila, lagyan mo ng original na battery. Kahit na po medyo may presyo. Natural, original. Medyo mahal. Ano po? Dahil sa mahal na gamit, mas makamumura ka po. Mas makatitipid ka po sa original na battery. Dahil ang labanan po sa original at local ay halos 1:10. Nakakasampu ka ng palit-palit ng local, yung original na isa ay hindi pa po nasisira. At higit sa lahat, ano po, ay safety ang iyong relong di battery kapag ka ang iyong battery inilagay ay original. Ito po yung mga brand ng original na battery na dapat mong ipalagay sa iyong relong di battery kapag original. Yan. Number one po ay Renata. Yan po ang original na battery. Renata. Pangalawa, yan pong Maxell. Pangatlo, yung Sony. Pangapat, yan pong Bata. At panglima, yan pong Energizer. Tandaan nyo po, kapag ang relo nyo po ay original, yan pong mga brand na yan ang dapat nyong ilagay para safety ang inyong relo. Alam nyo po ba kung bakit? Dahil ang original na battery ay naka-maintain po yung lakas ng nilalabas niyang kuryente. Ano po? Maintain ang kanyang porsyentong battery na nilalabas. Hindi katulad ng local, malakas, mahina, mahina, malakas. Kaya nasisira po yung pyesa ng isang relo na kung tawagin ay circuit block IC. Ano po? Kaya kung gusto niyo pong makatipid, humaba, tumagal ang buhay ng inyong relo, lalo na kung ito'y original, yan pong mga brand na yan ang inyong ilalagay. Ngunit may palatandaan din po sa mga battery original. Kahit po yan ang mga pangalan, kailangan alam mo ang sekreto ng original na battery. Titignan niyo po yan sa gilid ng battery kung meron siyang serial number na dalawang digit kulay black. Ano po, ganito po ang palatandaan ng original na battery. Yan, mayroon po siyang serial number sa gilid. Kahit na po ang pangalan ng battery ipipresent sa iyo ng mga technician o manggagawa ay ganyan, Renata, Sony, Maxell, Energizer, Barta. Pag sinilip mo po sa gilid at walang ganyang number sa gilid, ibig sabihin yun po ay fake.
Ginaya lamang ang pangalan. Huwag po kayong papayag. Lalo na kung ang relo nyo ay mamahalin, huwag po kayong papayag dahil masisira ang inyong relo. Pangalawa, upang tumagal ang iyong relo, huwag na huwag nyo pong babasain. Kahit na po nakasulat sa kanyang takip ay water resistant, hindi po siguro, nakasisiguro kung iyan ay waterproof. Ano po? Minsan sa experience ko paggagawa ng relo, 13 taon na po akong gumagawa ng relo. May customer ako, ang sabi sa akin, "Boss, pwede bang basahin tong relo ko?" Sabi ko, "Hindi yan pwedeng basa-basain dahil hindi yan waterproof." Ngunit sabi niya, "Bakit may nakalagay na water resistant?" Ang sabi kasi na kumpare ko, "Pwede daw basa-basain yan kasi may nakalagay na water resistant." Alam niyo po ba ibig sabihin ng water resistant? Pag sinabing water resistant, lumalaban siya sa tubig. Yan, tanong, nananalo ba siya? Hindi po siya nananalo dahil hindi nga siya waterproof. Kung gusto niyo po makasiguro, ano po, na waterproof ang inyong relo, pumunta kayo sa manggagawa sa technician ng relo. Itanong niyo kung waterproof ba ang inyong relo. Ano po, huwag po sa kung kani-kanino. Kasi sabi niya, sabi ng kakumpare ko, waterproof. Kaya ang tanong ko sa kanya, ano ba trabaho ng kumpare mo? Karpentero daw. So ang usapan po yung relo, hindi po paggagawa o paghahalo ng semento. Kaya kung ang usapan ay paggagawa ng bahay, sa karpentero ka pumunta. Pag ang usapan ay paggagawa ng relo o tungkol sa relo, sa technician ka ng relo pumunta. Sa manggagawa ka ng relo pupunta. Huwag kung kani-kanino nagmamarunong lamang. Kung gusto mo maging safety ang inyong relo. Ano po? So kapag sinabi ng manggagawa na waterproof, waterproof. Eh paano kung pag binasa mo ay pinasok ng tubig? Eh bumalik ulit sa manggagawa at sabihin mo palitan ang gasket. Ano po? Dalawa lamang po ang pwedeng daanan at tatlo ang pwedeng daanan ng tubig. Pag original ang relo mo, maaring matigas na yung gasket, putol, gasket sa takip, gasket sa crown, or minsan po ay sa salamin. Kaya po, kung gusto natin tumagal ang ating relo, kapag di battery, unang-una, original ang iyong ilagay. Ano po? Sapagkat sa relong di battery, huwag po natin isipin na kapag di battery ay mura, marami pong relong di battery na daan-daan libo ang halaga at mas higit pa. Ano po? Dahil sa mga bagay na ginagamit kapag binubuo ang relo. May mga relong di battery pero gold ang pagkakagawa kaya sobrang mamahal po niyan. Kaya ingatan niyo po ang inyong mga relo. Lalo na po kapag itang ang relo mo ay Swiss made. Diyan po nagmamahal ang mga relo. Nawa ay may natutunan po kayo sa ating video at kita po tayo sa mga susunod kong video. Marami pong salamat at God bless you po.